Hi guys! Welcome back to my channel! Good morning, good morning, good morning. So, this morning, kakagising ko lang. Actually, kanina pa ako naggumising at exactly 6:30 in the morning. Ngayon lang ako nag-video kasi ngayon ko lang gusto mag-video. So, today guys, I had a very, very wonderful morning kasi God has given us another day to live, another air to breathe, and another sunshine to feel in our skin this morning. So, pagkagising ko kanina, medyo hindi ako nakabangon kagad kasi medyo nangangalay yung isang kamay ko. I don't know kung ano nangyari sa isang kamay ko, but the thing is, baka siguro, kung sa Ilonggo pa na unay. I don't know kung sa Tagalog kung ano yun. But then, overall, naging okay naman at medyo naging okay na yung kamay ko ngayon. So, today is the day na mag-video tayo, guys. So, this morning, I will be cooking my breakfast and I will show it to you guys. So, if you like this video, guys, don't forget to like and subscribe this channel by clicking the subscribe button below. And if you like this video, give a thumbs up. And if you have comments regarding this video, don't forget to comment down below. So let's go, guys. Let us start our day today by cooking our breakfast. So, okay guys, ito na ang unang ingredients natin na ating hihiwain ngayong umaga. Ang pechay. Alam niyo ba na maraming health benefits ang pechay? Una na dyan is panlaban ito sa cancer. Makakatulong din sa pagkontrol ng blood pressure. Makakabuti sa ating puso at mayaman sa antioxidants. Alam niyo ba na pampalakas ito ng immune system at makakabuti sa brain functions. Pampakinis din ito ng balat at pampatibay ng buto. So, ayan na guys. Tapos na natin hiwain ang unang ingredients, ang pechay. At iset aside muna natin dyan sa gilid. At sunod natin hiwain ang pangalawang ingredients, ang kamatis. Alam mo ba na ang kamatis ay marami ding health benefits? Una na dyan, ang kamatis is good for your skin and hair. Isa na din itong tulong na para ma-prevent natin ang several types of cancer. Tinutulungan din tayong i-maintain ang ating malakas na mga kabutuhan. It provides essential antioxidants and it is good for your heart. Great source of vitamin C and great source of beta-carotene, which is very important sa ating katawan. And of course, dahil ito'y kulay pula, this is good for your eyes. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magluto na, gamitin ang kamatis. Third ingredient natin is, of course, ang onions. Alam niyo ba na ang sibuyas ay ginagamit sa pagluto at madalas na ginagamit sa mga pagkain Indiano at Asyano sa paggawa ng onion soup at chutney, sariwang gulay para sa salad. Actually, ang balat ng sibuyas ay ginagamit para sa pampakulay at ito ay ginagamit din pangtanggal ng amoy o pampaalis ng mga insekto. Alam niyo ba na ang sibuyas ay marami ding health benefits? Pero, usually, ito'y nire-recommend sa atin na kainan ng hilaw dahil mas marami pang benefits or health benefits ang makukuha nyo pag kinain yung hilaw. Isa din itong mabisang pampurga at pwedeng maging antibiotic at mayroong antiseptikong taglay. Of course, hindi din magpapahuli sa ating mga ingredients ang ating garlic. Alam niyo ba na ang garlic is very important spice in every culinary culture? At marami din itong health benefits. Isa na dyan, garlic is great for the heart. Ito'y nakakapagpatulong sa ating mga puso. At ito'y tumutulong din na makaiwas tayo sa mga problema, lalo-lalo na hypertension.
tumutulong din ito ng pumigil sa paparami ng mga cancer cells sa ating katawan. At ngayon, gagawa tayo ng tortang talong. Of course, meron tayong talong dito, 1 piece. Kasi ako lang din naman mag-isa kakain. Kaya, bear with me. At meron tayong isang itlog at babasakin ko na. Actually, marami din tayong makukuha benefits dito. Isa na dyan, ang protein. Of course, lagyan natin ng teaspoon salt at a teaspoon of mushroom seasoning. Yan. Pero ginamit ko kamay ko ha. Malinis naman yan. Yan. So, pagkatapos niya, let us stir it again until na matunaw ang asin at saka ang mushroom seasoning. Dahil tortang talong ang lulutuin natin, ang unang lulutuin natin, of course, kailangan nating isugba ang talong. Huwag masyado nating sunugin, neutral lang ang ating gamitin na fire para hindi masyadong masunog ang ating talong. At sa wakas, luto na! So tara guys, balatan na natin. Ang ganda ng background music ko, no? Very relaxing. Kaya ako naman, habang nagluluto, relax na relax kahit napapasok. Malapit na guys. Tinitiis ko na lang. Ayan na guys, ang malapit na siya. Ow, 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 ow. Ayan na guys. Malapit na. Ayan, last na lang to guys. Last na lang. Yay! Lagyan natin ng paminta at i-mix natin. Ayan guys. Saw lang. So, ito na siya guys. Kita niyo yan? Ayan. Na-mix natin siya. Sarap, diba? Ang ganda ng color. Prepare na natin yung ating lulutuan. Cute ang stove ko, no? Ako lang kasi mag-isa dito sa boarding house. But then I enjoy every moment. At nag-enjoy ako na mag-luto for you guys. So, ayan na guys. Luto na ang tortang talong. Let's go to another dish. Yung pechay. Ayan guys. Gisahin na natin ang ating mga ingredients. Yung kamatis, sibuyas, at garlic natin. Siguraduhin natin na hindi masusunog ito. Para naman hindi masunog ang ating mantika. At especially ang ating mga ingredients. Alam niyo ba na mas masarap nakainin ang mga ingredients na ito pag hindi sunog. Kasi, pag sunog, mapait na. Yan guys, nakikita niyan. Isunod natin, ilagay ang petsa. Gisa. Tan tan taratan tadan gisa.
Okay, lagyan na natin ng asin. Ayan, mixin natin. Siguraduhin natin na tamang-tama lang ang ating paglagay ng ating asin. Kasi naman, pag nasobrahan, ay nako, magsasuffer tayo sa sobrang alat. So, natin ilagay a teaspoon of mushroom seasoning. Para naman medyo malasa, lasang-lasa natin yung mushroom. Alam nyo ba na ang mushroom ay very healthy? I highly recommend mushroom seasoning. At sa wakas, eto na guys ang inyong pechay na maitlog. Ready to eat together with tortang talong. So hi guys, it's me again. We're all done and our breakfast is ready to eat. So we have pecha with egg, very healthy. We also have tortang talong, guys. And for appetizer, we have Indian mango. Gusto ngayon season nila eh. And of course, hindi magpapahuli yung kanin. And guys, mainit na mainit pa. Ayan. Mainit ang init pa. So guys, join me as I eat my breakfast today. Sarap guys, tama-tama lang ang pagkatimpla. Ang talong. Okay, tikman natin ang lasa ng talong. Tamang-tama din guys, hindi siya makakate, hindi siya maalat. Balanse lang ang pagkakatimpla. So join me guys, and please don't forget to like and subscribe this video. That's all for today. God bless you and start your day with full breakfast and with a smile on your face.